Nakatakdang ng ako ng investigasyon ng House Committee on Metro Manila Development sa matinding pagbaha na dala ng bagyong karing sa ilang lugar. Sinabi ni Committee Chairman Manila 2nd District Representative Rolando Valeriano, kailangan nila suriin ang malawak na pinsala na dulot ng mapaminsalang bagyo sa National Capital Region at kalapit na lugar. Dapat daw hong magpaliwanag, ipaliwanag ng DPWH at MMDA anong nangyari sa mga plant control system at bakit hindi ito na-contain ang tubig ulan na dala ng bagyo? Sinabi pa ni Valeriano na bagamat masasabing record-breaking ang tubig ulan na dala ng bagyo, eh dapat rin hum dapat eh handa ang uh, mga ito para sa pinakamasamang sitwasyon. Yun. Oo, oo. Sinuportahan naman ni Speaker Martin Romualdez ang nasabing House Inquiry habang binigyang diin ang oversight function ng Kongreso na isa nga po dito ay tukuyin kung ang mga ahensya ay wastong na pangangasiwaan. Ayon pa sa kanya, may master plan ang gobyerno sa flood control at kailangang sundin at i-update ang naturang plano. Dapat din magkaroon ng relocation plan para sa mga nakatira sa mabababang lugar dahil hindi na humaiwasan ng malakas na pagulan at pagbabago ng klima. Samantala, nanawagan naman si Senate President Francis Escudero ng investigation day Mm. Ito naman ay sa Senado dahil sa pagkabigo ng bilyong pisong halaga ng mga plant control projects para agapan sana ang epekto ng bagyo sa Metro Manila.